Welcome back mga kapuso! Best Talk Time na! Kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo! It's a beautiful morning mga kapuso ug mahimog yung beautiful ang tuwang morning tungod kay makauban nato ang kapuso Barbie Forteza. Maayong buntag, Barbie, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? Maayong buntag din po. Okay na okay lang. Medyo maganda ang gising. What was the most productive thing na ginawa mo? Hindi ko sure kung productive, pero tambay ako sa Netflix. How about nagluluto? Medyo papunta doon. Pero hindi ko pa marirecommend. Medyo hindi pa ako confident sa luto ko. Pero oo, unti-unti nagpapaturo akong magluto kay Jack. Tapos, nito lang, medyo nalilibang ako sa TikTok. And speaking of Jack and TikTok, di ba just recently, after like 3 months, hindi kayo nagkita, finally nagkita kayo ulit. At saka napa-TikTok mo siya for the very first time. Paano mo na-convince si Jack na gawin ang TikTok video kasama ka? Feeling ko, hindi lang namin talaga pinag-uusapan. Pero pareho kami na matagal na rin gustong mag-TikTok. Iniintay lang namin yung isa sa amin na gumawa. So finally, nag-give in na ako dun sa trend. So napasama ko na siya. Actually, sa totoo lang, hindi ko siya pinilit. Do you miss going to tapings? Kasi nga, di ba, dahil COVID happened, ayan, na-suspend yung ating mga tapings. But, you know, we were on the verge of excitement sa kung ano nang mangyayari kina Ginalyn at Kokoy. Ano ba ang aabangan pa namin sa anak ni Waray versus anak ni Biday? Siyempre, sobrang na-miss ko na magtrabaho, mag-taping, na-miss ko yung mga katrabaho ko. Kasi parang naging routine ko na siya na halos araw-araw nagtitaping. Tapos biglang tumigil lahat yon ng matagal din. Like 3 months, gano'n. So medyo yung masyadong abrupt yung pagtigil ng taping. So nakaka-miss. Pero kahit papaano, nag-uusap pa rin naman kami nila Direk, nila Kate. Ayan, nung pinlano namin kung paano gawin yung vlog, nag-usap-usap din kami. Tapos, marami pa kayong dapat abangan. And speaking of your very first solo vlog, dahil ikaw nga yung nauna dun sa mga series of vlogs, right? Ng anak ni Waray versus anak ni Biday. Kwentuhan mo naman kami, ano yung essentially naging advice mo on how to let go of any relationship? Basically, ang message lang naman nung apology ni Ginalyn is accept what is given to you and forgive yourself. So, pasalamatan natin ang ating mga supporters, Barbie, kasi nga we're seeing now the rerun of Meant to Be at saka syempre yung mga supporters din ng anak ni Waray versus anak ni Biday. Yes, nagpapasalamat po ako dahil ramdam na ramdam ko ang pagmamahal ninyo sa Meant to Be at sa anak ni Waray versus anak ni Biday. Maraming salamat po sa suporta ninyo. I can't wait to go back there pagkatapos nitong pandemic na ito dahil miss na miss ko na rin kayo. We look forward to seeing you. At dahil dyan, gusto namin makipaglaro sa iyo virtually. Okay. Ito yung tinatawag natin 3-on-3 Barbie. Okay, 3 bagay in 3 seconds dito sa 3 kategoring itatanong ko sa iyo. Ready ka na ba? Okay, ito sige, na. Try natin. 3 pagkain na hindi mawawala sa grocery list mo ngayong quarantine. Karne, kape, at kanin. Ayun. 3 artist na gusto mong makasama sa teleserye o pelikula. Michelle Hill, Nanay Gina Alahar, and oh my gosh! Okay lang. Na-stress ako doon sa 3 seconds. Sino pa ba? Mr. John Lloyd Cruz. Ayun. At saka isa na lang, 3 katangian naman na gustong-gusto mo kay Jack. Understanding,
patient, and lagi mabango. Wow. Ay, gusto. Aba, iba yun ha. Thank you so much. Laging mabango. Thank you! Thank you very much, Barbie, for being with us this morning. Maraming salamat sa oras mo. Thank you! Maraming salamat din po sa inyo. Daghan yun ang dapat pang atangan kina Junelyn at Katin sa anak ni Waray versus anak ni Biday, mga kapuso. Laing personality na sad ang ato ang makauban diri lang sa Biz Talks at Home with GMA Regional TV.